President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Jr. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times, but we have and we will continue to find solutions, and these are some of them. Ibinida ng Pangulo ang pagtatalaga sa mga bagong miyembro ng Bangsamoro Transition Authority. Ito na ang sinasabi nating unity nung kampanya. Kasama na ang MNLF, ang MILF. Pinirmahan din ng Pangulo ang isang executive order na nagtatakda ng isang taong moratorium sa land amortization. Nangako ang Marcos administrasyon na tutulong sa modernisasyon ng industriya ng pag-aasin. As your President, I assure you that the revitalization of our MSMEs is among the administration's top priorities. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang matagumpay na pagbabalik ng mga bata sa full face-to-face classes. I have presented to the Congress, both houses of Congress, the proposed the creation of the Virology Center of the Philippines. Magkakaroon ng malawakang reforma sa organisasyon ng Sugar Regulatory Administration. Nais niya na magkaroon ng direktang koneksyon ng ahensya sa mga industriya na nangangailangan ng supply ng asukal. President Ferdinand Marcos Jr. is making the most out of his visit to the U.S., meeting with key diplomatic allies and partners in an attempt to build and bolster relationships for the country. Umabot ng humigit kumulang 18.9 billion US dollars worth ng mga MOU at letters of intent ang bunga ng aming mga pagpunta sa Indonesia, Singapore at Amerika. As President, it is certainly my duty to ensure that the government remains committed in the efficient and effective utilization of this institution's assistance for the full benefit of all Filipinos. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tututukan rin ng kanyang administrasyon ng modernisasyon at pagsasaayos ng mga paliparan sa bansa. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lilikha ng maraming oportunidad sa mga negosyante ang kauna-unahang proyekto na underground railway system. Ang matuturing kong malaking tagumpay ng ating panunungkulan sa unang 100 araw ay ang pagbibigay ng malinaw na direksyon at layunin sa lahat ng ating ahensya ng pamahalaan at sambayan ng Pilipino. Para sa pangarap ninyo, para sa pangarap ko, para sa ating minamahal na Pilipinas. Iniutos naman ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapabilis ng pamamahagi ng coconut trees at seedlings. Nagbigay rin ng direktiba ang Pangulo na kontrolin ng African swine fever. The problems are so difficult that it will take a president to change and turn it around. With our energies and resources combined, I am confident that we will not only achieve our goal of feeding the Filipino people, but also achieve our dream of making the Philippines a leading agricultural resource hub in the region and the world. Plano ng ahensya na magtatayo ng 1 milyong housing units kada taon para sa informal settler families o ISF na magiging prioridad nila ng Marcos administration. I therefore call on all our servant leaders in Congress to help accelerate the approval of these bills. And I have asked them to bring it out as quickly as they possibly can so that we have the framework with which we will digitalize our government. Nagsimula ng umusad ang plano ng Department of Transportation na isa pribado ang operasyon ng EDSA busway. Ayon sa DOTR, kabilang sa mga prioridad na ma-develop ang EDSA busway sa pamamagitan ng public-private partnership. Prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing opsyon o alternatibong pagkukunan
ng enerhiya ang renewable energy. Palapit na tayo dun sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kakayanin ng maabot ang 20 pesos na kada kilo ng bigas. Pagtatayo ng LRT1 Cavite Extension na inasang makapagbibigay serbisyo sa karagdagang 300,000 pasahero kada araw. Apart from this, we are also pursuing other key railway projects such as the MRT7, the LRT1, Cavite Extension, the Philippine National Railway Clark Phases 1 and 2 that will in the future make our rail transit system a more viable option for our commuters. I urge you to stay in the country as you pursue your career. We will continue to support you and continue to look to you to be active partners of the government. These are new problems that we are facing, and therefore we need to find new solutions. Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mabigyan ng internet connection sa mga malalayong lugar lalo na para sa mga kabataang may pangangailangan para sa kanilang pag-aaral. Ito ang binigyan diin ng Pangulo nang pangunahan niya ang rollout ng internet para sa mga estudyante at guro sa mga remote areas sa bansa. Hindi lingid sa aking kaalaman ang sakripisyo ng ating hukbo at ang panganib na kanilang hinaharap sa tawag ng tungkulin. Kaya naman, bukod sa kagamitan, patuloy natin susuportahan ang kanilang pangangailangan. Muli ring inihayag ni Pangulong Marcos Jr. ang suporta ng kanyang administrasyon sa modernization program ng AFP. Nais si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapabilis na ang konstruksyon ng mga farm-to-market roads sa iba't ibang panig ng bansa. Magpapatayo ang pamahalaan ng mga condominium-type housing upang mabigyan ng disenteng pabahay ang mga kababayan natin. Magsisimula na ang drilling operations dito sa Valenzuela City para nga sa Metro Manila Subway Project. These tunnel boring machines highlight Japan's expertise and technology and trailblazing contributions in the modern world. And thus I am confident that they will help us shape our railway infrastructure and keep them at par with the highest international standards. Ang Pilipinas at China ay nagkasundo na palakasin ang ugnayan pagdating sa kalakalan, agrikultura, infrastruktura at iba pang larangan. I emphasize to President Xi how my administration intends to pursue an independent foreign policy, that we are more than willing to cooperate whenever possible in the pursuit of regional peace and our two countries' national interest. And I was very clear in trying to talk about the plight of our fishermen. And the President promised that we would find a compromise. Inaprubahan ng Pangulo ang digitalization sa farmer registry at paglikha ng digital food balance sheet. Aprobado na ng National Economic Development Authority o NEDA Board ang planong konstruksyon ng cancer center sa loob ng University of the Philippines, Philippine General Hospital. Ito ang kauna-unahang private-public partnership o PPP project sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Inilunsad ng Malacanang ang Philippine Development Plan 2023 hanggang 2028 na magsisilbing blueprint ng administrasyon sa pagpapaunlad ng bansa sa susunod na 6 na taon. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Armed Forces of the Philippines na ipagpatuloy na protektahan ang interes ng Pilipinas sa South China Sea. Things have begun to change and we must adjust accordingly. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH project sa siyudad ng Daga sa Camarines Sur. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang Department of Agriculture o DA, Department of Trade and Industry at Department of the Interior and Local Government o DILG para paramihin ang Kadiwa store sa buong Pilipinas. The NLEX connector will also contribute to the ease of movement, cargo and goods
from north to south and vice versa, especially those coming from the Port of Manila. Tinukoy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang programang ito bilang Green Revolution 2.0. Ibinuhay natin ulit ang Green Revolution para naman maging sapat ang supply para sa ating mga kababayan, ang gulay at saka ng prutas. And this program encourages our people to grow their own food and other kitchen ingredients close to home. Ayusin ang operasyon ng Manila Airport Terminals upang mapalakas ang tourism sector. 5 years and 7 months construction period. Ito nga ang Isang Avenue Station at Quezon Avenue Station ng Metro Manila Subway. At inaasang sa 2028 matatapos yung construction nito. Ipinagutos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbuo ng Water Resources Management Office sa ilalim ng Department of Environment and Natural Resources. Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglikha ng isang operating system na gagamitin sa lahat ng transaksyon sa gobyerno mula sa national hanggang sa mga local government units. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy na naghahanap ang pamahalaan ng mga lugar na maaring pagtayuan ng mga specialty hospital. Layo nito na tugunan ang atensyong medikal na kinakailangan ng ating mga kababayan. Isusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang official visit sa Washington ang mga prioridad na programa ng administrasyon. Ito ay yung mga may kinalaman sa sektor ng agrikultura, enerhiya, climate change, disaster relief at infrastruktura. Itatayo nga ang nasabing gusali ng pambansang pabahay sa 6 na lugar sa Bulacan, sa syudad ng San Jose del Monte, Malolos, sa bayan ng Pulilan, San Rafael, Quinto at Pandi. Ipinakita ni Department of Tourism Secretary Maria Cristina Garcia Frasco sa kanilang social media post ang bagong ayos na interior ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Filipino-inspired ang design nito. Ayon kay Secretary Frasco, ang bagong ayos na Terminal 2 ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ikinukonsidera ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon na pre-shipping inspection sa mga produktong agrikultura. Ayon sa Pangulo, isa ito sa nakikita niyang paraan upang malabanan ang smuggling. Dahil sa nilagdaang renewal agreement, magpapatuloy ang produksyon ng Malampaya gas field kung saan matitiyak na ang natitirang gas reserves ay may explore at magagamit. Umapela ang Pangulo sa ASEAN na huwag kalimutan ang nano-businesses at sa pagsuporta sa informal business enterprise. Binigyang diin naman ng Pangulo ang halaga ng pagtatatag ng high-level communication sa China upang agad na marisolba ang issue sa West Philippine Sea. Bilateral meeting, inihayag ni Pangulong Marcos at President Biden ang halaga na palakasin ang relasyon ng Pilipinas at Amerika pagdating sa ekonomiya at iba pang larangan. When we talk about the issues in the West Philippine Sea, South China Sea, hindi magkakalma yan hanggang meron na tayong Code of Conduct. Ang pagsasapinal ng Code of Conduct o COC sa South China Sea ang kabilang sa isusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpupulong ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Leaders. Mahalagang mapag-usapan ng COC dahil ito ang magiging susi upang magkaroon ng kapayapaan sa riyon. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang executive order para bumuo ng isang interagency committee na mag-aasikaso sa labor cases ng mga manggagawa. Interesado naman si Pangulong Marcos sa inilatag sa kanyang cutting-edge micronuclear fuel technology na pinaniniwala ang sasagot sa problema sa supply ng kuryente sa bansa. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng electronic o e-gov application sa Malacanang. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mahalaga na maisulong ang digitalization sa gobyerno upang kayang makipagsabayan ng Pilipinas sa malalaking bansa. We have laid down the Philippine Development Plan for the next 6 years. We will implement such with vigor and with consistency.
Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang iprinisintang plano ng Department of Trade and Industry na pagpapalakas ng export industry o mga industriya na nagpapadala ng kanilang mga produkto sa ibang mga bansa. We are now exerting effort to provide and improve our tax administration and fiscal incentive systems amongst other strategic interventions. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang implementasyon ng food stamp program ng Department of Social Welfare and Development. Maaaring maka-avail ng murang pabahay ang mga overseas Filipino workers sa ilalim ng 4PH o pambansang pabahay para sa Pilipino program ng pamahalaan. Plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatayo ng malalaking water impounding facility sa labas ng Metro Manila na nakikitang solusyon sa nararanasang mga pagbaha sa Kalakang, Maynila. Ito talaga ang aming iniisip na nako-consolidate ninyo lahat ng iba't ibang function, lahat ng mga gawain para sa paghanda, para sa pagtulong sa magsasaka, para sa pagpaba ng presyo ng processing at para mabigyan naman, mabalik sa ating mga magsasaka. Sa ilalim ng Consolidated Rice Production Program, pagsasama-samahin ang maliliit na magsasaka para sa isang bubuuing korporasyon. We in government cannot solve the issues affecting our soil and the agriculture sector as a whole on our own. Sinaksihan ng Pangulo ang paglulunsad ng bagong digital services ng Securities and Exchange Commission o SEC. Dito mas mapapadali ang pagpaparehistro at monitoring sa mga korporasyon sa buong bansa. Formal na ang inilunsad ng pamahalaan ng pagsisimula ng pagbabakuna ng bivalent COVID-19 vaccine. And so that is why it is important that I come to be with you as we launch the bivalent vaccination campaign of the Department of Health, as we strive to finally eradicate severe disease from COVID-19. Gagamitin ng mga kadiwa on wheels para dalhin sa mga benepisyaryo ng food stamps ang mga produktong agrikultura. Ayon naman sa grupo ng mga magsasaka, makatutulong ito para magkaroon ng dagdag na merkado ang kanilang mga pananim. Nakatakda ng simulan ang konstruksyon ng Super Health Hospital sa bayan ng San Rafael, Bulacan na pinondohan ng Department of Health o DOH. Ito ang mas malaking government health center kung ikukumpara sa ordinaryong health center sa mga barangay. It continues to be my hope that everyone in the Department of Public Works will remain steadfast in its mandate as well as stay committed to fulfilling this administration's 8-point socio-economic agenda by committing to construct and finish critical infrastructure projects on time, on schedule, and under budget. As President, I reiterate my directive to the Maritime Industry Authority and the Commission on Higher Education to work closely with the shipping industry on the upskilling and reskilling of Filipino seafarers. Nagsagawa ng groundbreaking ceremony ngayong araw ang Department of Transportation bilang hudyat ng pagsisimula ng konstruksyon ng North-South Commuter Railway Project segments. Nilagdaan ni Pangulong Marcos ang panukalang pagtatatag ng Maharlika Investment Fund. For the first time in the history of the Philippines, we now have a sovereign wealth fund designed to drive economic development. I assure my fellow Filipinos that your government is working hard to improve the country's transportation systems, operations, and management for the benefit of present and future. Umarangkada na ang pinakabagong 4th generation train sets ng Light Rail Transit Line 1 upang makapagbigay serbisyo sa mga commuter. It truly makes me proud to witness the steady realization of our vision of a more developed Philippines. We continue to work on the economy to make sure that our basics, our macroeconomic basics are in place. We're still fighting with inflation. Lahat ng ating maaaring gawin ay ginagawa natin para hindi masyadong nahirapan ang taong bayan. The delivering of promises is a work in progress.